SSD dito. So, actually, napalitan ko na siya. Naglagay ako ng 8 gig na DDR3L. So, yung brand is Crucial. Hindi ko rin siya Shopee. Yung laptop ko is a Lenovo T430. Ayan. So, napalitan ko na siya. So, madali lang siyang buksan. So, open mo lang to. Ayan. This one. This one. Just open it. Ayan. So, dito mo na siya makikita. So, ito yon. So, ito yung binili kong pinalitan ko yung 4 gig ko na DDR3L to 8 gig na DDR3L. So, yan. So, madali lang yan buksan. So, kiklik mo lang yan up para mag-pop out siya. Ayan. So, makikita nyo nag-pop out na siya. So, kunin mo. Ayan. So, pagkabit, ganyan lang. Pasok mo yan. Ayan. And then, pag narinig yung click sound, ayan. So, make sure maayos yung pagkalagay nyo. Otherwise, hindi mababasa ng laptop. Ayan. Ayan. So, okay na. So, balik na natin dahan-dahan yung cover. Medyo luma na tong laptop na to, guys. Kasi 2012 pa to. Pero, yung quality naman nito ay sobrang superb. I mean, pang heavy work talaga siya. Kung works na work talaga. Yung mga, syempre, kung gusto mo ng mga editing naman, yan. Okay na yung mga laptop nyo. So, medyo mahal lang siya. So, this one, kasi nabili ko lang to sa Lazada. Delivered in China actually. So, dumating to sa akin ng puro Chinese puro Chinese yung kanyang mga nakasulat, but of course madali naman yun i-convert. So from the Windows, so English na natin yun. Ayan. So ngayon naman tinanggal ko yung aking SSD o yung ating solid state drive. So ito yun. So ito yung SSD nya. So 100 ano lang to, 120. So bumili ako ng yan. So ito yung aking binili, yung Seagate na 400 gig. So yan. So bubuksan natin yan. Ngayon, i-copy natin yung laman nito. Laman nito dito using yung binili ko din sa Lazada na wobbly na dual bay docking station. So ito yung ating gagawin ngayon. So ayan, let's unbox this one. So ayan. So ito siya. So may isang brand akong tiningnan, kaso ang tagal niyang mag-deliver, almost ilang buwan na. So kinancel ko na siya. So ito yung itsura niya. Ayan. So ayan yung power, ayan yung target, source. Ayan. So ito yung nasa likod. So ibig sabihin nito, pwede mo siyang gamitin ng as is lang. May saksakan, may ano na siya, may on and off. So yung iba kasi you need the PC pa. So ito stand alone. Ayan. Ito yung mga laman ng box. So ito yung mga wire, yung kanyang type C. Ayan, type C to type C. Type C to type C. And then yung kanyang saksakan. Plus, what's this? May paganito pa siya. Okay, parang calling card. And the manual.
So, let's try. Okay? So, I'm going to start the cloning of my new SSD and my old SSD. So, ito yung aking bago at ito yung aking luma. Yan, ito yung luma kong SSD. So, make sure, of course, naka-plug na yung ano. Yung gagawin natin is a stand-alone cloning. Yan. So, stand-alone cloning kahit wala ng USB. Okay? So, ayan. Make sure naka-plug. So, and make sure din na naka-off. Okay? Naka-off yan. Naka-power off. Ayan. So, yung ating source, dito natin ilalagay yung ating source. Ayan. So, insert natin yan. Ayan. So, make sure na maayos. And yung ating target. So, ito yung target. Ito yung bago. Okay. So, sisimulan na natin yung pagko-clone na to. Ayan. So, i-on na natin yan. Ayan. So, pagka-on yan, i-click na natin yung power. So, ayan. Nakita nyo na, naka-solid blue line na siya. So, ibig sabihin, tapos na siya or okay na yung transfer. So, mabilis na. Wala pang 30 minutes. So, gagawin natin, ita-turn off na natin to. And then, i-check natin kung okay yung pag-transfer. Okay? Ayan. So, check natin yung ating ayan. So, nakabit na natin. Tingnan natin kung okay naman. Ayan. So far, nag-boot naman siya. So, feeling ko naman nakopy natin siya ng maayos. Yun, o diba? So, yeah. Check natin. Okay. So, tingnan natin. Ayan. So, inactive natin yung partition. So, ayan na siya. So, ayan. So, ito yung kinapi natin kanina. Plus, ito yung bago nating tag ito? Space. Ayan, diba? So, okay na. Yay! So, ngayon, check naman natin yung RAM natin kung ilan. Ayan. So, ito na yung RAM natin. Oh. 12 na. Kasi naglagay ako ng 8. Tapos, meron pa akong isang 4 gig dun sa loob. Ayan. So, yes. Diba? Okay na. Okay na. Mabilis na. Yun, no?